Pa-ID, mga master. Hindi ko alam na sira to. Sunday fishing sa matandang Siruma with Camaligan Anglers. Bicolano Alachao Anglers Club. Baak. Hello mga kabag anglers, alachamers, ang daming ganap ng Camaligan Anglers kasama ang ating mga bag veterans, Master Kling at Master Carlo. Last Sunday, July 10. Ang dami nilang huli. Siya nga pala, ang exact location nila ay ang matandang Siruma. Sa gitna po yan ng Pinitan. At siyempre, doon na nga sa matandang Siruma. Pini. Ayan na, di oh. Pag may araw ka, may pating. Nag-uupot yan sa pating. Kuririk lang. Kuririk lang, di. Pangit! Pa-ID, mga master. Hindi ko alam na sira to. Yan oh. Anong isda kaya to? Oh. Buwan-buwan. Puta, kala ko talakitok ay makuhugon. Kala ko katalakitok na. Inda ka ni? Hindi ko bistadong sira.